Aksyon Radyo Balita. Araw ho ngayon ng Linggo, Enero 15, 2022. Magandang umaga, Pilipinas. Maaksyong morning sa ating mga ka-aksyon. Sumasa inyo, Aksyon Radyo Balita. Ako ho ang inyong tagapagbalita o kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At narito ang mga ulo ho ng ating balitang lokal. Mga lalawigan sa Ilocos Region, isinailalim na. At narito ho ang ulo ng ating mga balita. Enero 16, 2022. Sa atin ho mga lokal na balita, Secretary Raul Lambino kakasuhan ng mga nasa likod ng umano'y imbentong istorya laban sa kanya at sa kanyang pamilya. Samantala, Sangguniang Bayan ng Mangaldan nagpasa ng resolusyong sumusuporta kina Secretary Raul Lambino at Marilyn Lambino. 6 na araw o 6-day work week ipinapatupad ngayon ng provincial government upang maiwasan ang dagsa ng tao sa provincial capital. At para naman sa ating police reports, lalaking tila nag-amok sa checkpoint hinuli ng mga pulis. Lalaking tumakas naman sa checkpoint sa bayan ng Villasis, kulong. Samantala, binata kulong ng magnakaw sa pinagtatrabahuang punerarya. Sa atin naman hong balita sa loob ng ating bansa. Panibagong record high ng na 39,004 COVID cases na itala. House to house ng pagbabakuna, paiigtingin. At sa Department of Health, community transmission ng Omicron sa Metro Manila, kumpirmado. At para naman sa ating foreign news, face-to-face classes sa US, posibleng ihinto sa Omicron surge. Sa atin man hong balitang showbiz, Jody Santa Maria nalampasan ang stress at pressure ng pagiging doktor. At para naman sa ating sports news, Dallas, inawat ang Memphis, Phoenix na nanatili sa liderato. Muli mga ka-aksyon, kasama niyo ho ang inyong mga tagapagbalita. Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At narito ang ating unang balita. We will file a case against all people who made up this story. Yan ang pambungad na pahayag ni CEZA, Administrator at Presidential Advisor for Northern Luzon, Secretary Attorney Raul Lambino sa ipinatawag na pulong balitaan kaugnay ng kasong umano'y panggagahasa laban sa kanya at pang-aabuso laban naman sa kanyang may bahay na si Mayor Marilyn Lambino ng Bayan ng Mangaldan. Iginiit ng Secretary Lambino na base sa kanilang inisyal na investigasyon na hindi totoong tao ang mga nagrereklamo laban sa kanila, lalo at walang maipakitang muka at hindi rin mahanap ang lahat ng records sa National Census Statistics Office. Pinabibiripika na raw nila kung totoong may naganap na press con sa Tarlac ang grupong Citizens Movement Against Crime and Corruption na pinamumunuan ng isang Salvador Singson de Guzman. Sinabi rin niya na ilang beses nang ginamit ang pangalan ng grupong ito na at marami ng mga biktimang politiko at mga opisyal ng pamahalaan. Aniya, kailangan managot ang taong may pakana nito, gumastos para maipalabas ang paratang na walang katotohanan. Pinangalanan ni Secretary Lambino si dating Mayor Bonafé Parraino, ilang kasapi ng media at ilang kapitan na umano'y nasa likod ng paninira sa kanilang pamilya sa kanilang sasampahan ng kaso. Iginit nito na hindi nila papayagan na magtagumpay na ang pagtatangkang sirain ang kanilang pangalan. Magsasagawaan niya ng investigasyon ng NBI, CIDG at tulong ng kanilang legal team. Sila ay magsasampa ng kaukulang kaso. Sakali man na may mapatunay na aligasyon, ito ay agad daw silang magbibitiw sa kanilang pwesto. Hindi ito tunay na reklamo
wala pang naisasampang reklamo sa ombudsman. Nakapagtatakang paano sila nakapag-file. Samantala, sa kanya namang pahayag, sinabi ni Mayor Marilyn Lambino na maski alam nitong walang katotohanan ng alegasyon ay nasaktan ito. Subalit hindi raw ito magiging dahilan upang maapektuhan ang kanyang trabaho sa munisipyo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Sa kaugnay na balita mga kaaksyon, nagpahayag ng suporta ang Sangguniang Bayan ng Mangaldan para kina SESA Administrator at Presidential Advisor for Northern Luzon, Secretary Attorney Raul Lambino at Mangaldan Mayor Marilyn Lambino sa pamamagitan ng Resolution Number 2022/10 sa regular session na ginanap nitong January 14. Nakasaad sa resolusyon na hindi sila naniniwala sa akusasyon laban sa mag-asawa at naniniwala silang inosente ang mga ito sa paratang. Naniniwala rin raw sila na ang mga ito ay political malicious upang sirain at mantsahan ang kanilang reputasyon. Ang nasabing resolusyon ay permado ng mga konsehal, ganon din ni Sangguniang Bayan Presiding Officer Vice Mayor Attorney Jojo Sordilla. Samantala, upang maiwasan ang pagkalat at pagtaas pa ng kaso ng COVID-19, ay ipinatutupad ngayon ng Pangasinan Provincial Government ang 6-day work week. Sinabi ni Attorney Geraldine Banicad, Provincial Legal Officer, sa pamagitan nito ay hindi magdadagsaan ang mga taong magsasagawa ng transaction sa iba't ibang tanggapan sa provincial capital. Aniya, 60% ang puwersa ng mga provincial government employees na magtatrabaho. Sa inayos na schedule, maaaring mag-transact sa provincial government ang mga taga-District 1, 2 at 3 ng Lunes, Martes at Miyerkules, habang ang District 4, 5 at 6 ay sa Huwebes, Biyernes at Sabado. Sa pinakahuling monitoring ng Provincial Health Office, ang Pangasinan ay meron ng 180 na bagong aktibong kaso mula sa 1,489 na kabuuang kaso ng COVID-19. Aksyon Radio. Police Report. At para naman sa ating police reports, naghihimas na ngayon ng malamig na rehas na bakal ang isang 41 taong gulang na lalaki makaraang tila mag-amok sa mga pulis na nagbabantay sa isang checkpoint sa bahagi ng Romulo Highway sa bayan ng Bugalyon. Ayon sa mga pulis, habang tinatanong ang suspect na si Jericho Trinidad, 41 taong gulang, residente ng Barangay Poblasyon, Lingayen, ay bigla umano nitong pinaandar ang kanyang gamit na motorsiklo at sinadyang banggain si Police Staff Sergeant Armelio Espelita, ngunit nakontrol umano ng nasabing pulis ang motorsiklo. Pagkatapos nito, tinulak umano ni Trinidad ang motorsiklo at tinangkang tumakbo, subalit napigilan ng isa pang pulis. Dahil dito, agad nang inaresto ng mga pulis ang suspect at habang kinakapkapan, nakita ang 5 pakete ng hinihinalang pinatuyong dahon ng marijuana at fruiting tops. Dinala ito sa presinto at agad sinampahan ng kasong direct assault to person in authority at paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022. Samantala mga kaaksyon, nahaharap ngayon sa dalawang magkaibang kaso ang isang 38 gulang na lalaki. Makaraang magtangkang takasan ang checkpoint sa bayan ng Villasis. Sa investigasyon, pinara ng mga pulis ang suspect na si Joel Ibay ng Barangay Tumbod sa parehong bayan bilang bahagi ng checkpoint operation ng mga pulis. Ngunit sa halip na huminto, bigla na lamang nitong pinaharurot ang kanilang motorsiklo na naging dahilan upang habulin ng mga pulis. Nang ma-corner, nakita yung box ng motorsiklo ng suspect ang isang bala ng kalibre 38 baril, isang pakete ng hinihinalang shabu at 3 sachet na naglalaman ng hinihinalang pinatuyong dahon ng marijuana. Sa kanila, sa ngayon ay nasa kustodiya na ng Villasis PNP si Ibay at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 na may kinalaman sa Omnibus Election Code at Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Samantala, sa kulungan na ang bagsak ng isang binata matapos mahuling magnakaw ng mga gamit sa pinagtatrabaho ang punerarya sa bayan ng Basista. Personal na dumulog sa Basista PNP ang may-ari ng punerarya na si Benjamin Gatchalian, 51 taong gulang, upang i-turn over sa kamay ng mga pulis ang empleyado nitong si Ricky John Salvador, 23 taong gulang, residente ng Barangay Palma. Naaktuhan daw kasi ni Gatchalian si Salvador na kumukuha ng mga gamit sa punerarya nang walang paalam sa kanya. Kabilang umano sa mga nakuha nitong gamit ang funeral chandelier na inilagay sa sako na nagkakahalaga ng 45,000 pesos. Sa ngayon ay nakakulong na sa Basista PNP si Salvador at sasampahan na rin ng kasong qualified theft. Samantala mga kaaksyon, alas 7:25 ng umaga ang ating oras sa pagtutukho natin sa mga balita sa loob ng ating bansa sa ibayong dagat, showbiz at sports. Maya-maya ho yan, makaraan lamang ang ilang mga paalala. Alas 7:26 ng umaga ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin kayo ho ay nakatutok sa programa Aksyon Radyo Balita. Kasama niyo pa rin po ang inyong mga tagapagbalita. Ako po si Aksyon Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Sa ating pagtutok sa ating national news. Para sa unang balitang nasyonal, may panibagong record high na 39,004 new COVID-19 cases ang naitala ng Department of Health o DOH kahapon. Sanhi ito ng pagsipa rin ng bilang ng aktibong kaso na 280,813. Sa DOH Case Bulletin 672, nasa 3,168,379 ang kabuang bilang ng COVID-19 cases sa Pilipinas. Sa naturang bilang, 8.9% pa o 280,813 ang aktibong kaso, 267,185 ang mild cases, 8,928 ang asymptomatic, 2,925 ang moderate, 1,472 severe at 303 ang critical. Nakapagtala rin ng DOH ng 23,613 bagong gumaling sa sakit sanhi upang umabot na sa 2,834,708 ang total COVID-19 recoveries sa bansa o 89.5% ng total cases. Nasa 43 naman ang nasawi kaya umabot na sa 52,858 total COVID-19 deaths o 1.67% ng total cases. Samantala mga kaaksyon, umaasa ang Malacanang na pagpapaigting ng house-to-house na bakunahan ng mga senior citizens at mga mamayan na may ibang karamdaman upang mapataas ang vaccination campaign ng gobyerno sa labas ng National Capital Region o NCR. Sila Nograles na epektibo ang pagpunta sa mga bahay-bahay para sa pagpapataas ng kampanya sa bakuna laban sa COVID-19. Pinuna ni Nograles na may mga mamayan na nahihirapang magtungo sa mga vaccination centers. Dapat aniyang mapuntahan sa kanilang mga tahanan ang mga mamayan na hindi makabiyahe. Inanunsyo ng National Task Force Against COVID-19 o NTF na 70% na target na population na nabigyan na ng bakuna o kabuuang 54
1,457,863 katao na ang fully vaccinated hanggang nitong January 13. Nakapagturok na ang gobyerno ng 117,337,626 doses ng COVID-19 vaccines. 58,510,560 ang unang dose, habang 4,403,780 sa booster doses. At para naman sa huling balitang nasyonal, kinumpirma kahapon ng Department of Health o DOH na may community transmission na sa Metro Manila ng mas nakakahawang COVID-19 Omicron variant. Sa public briefing, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere na may natukoy ng local cases ng variant of concern sa National Capital Region. Ayon sa World Health Organization na WHO, masasabing may community transmission kapag ang mga koneksyon sa pagitan ng local infections ay hindi na makita sa pamamagitan ng positive test results ng routine samplings. Ang naitalang daily cases sa nakaraang linggo na nag-average rin ng 17,124 ay mahigit sa doble ng 6,500 average number of cases sa naunang linggo. Sa NCR na may 149,000 active COVID-19 infections ay halos kalahati na sa kabuuang active cases sa buong bansa. Nakikitaan din ang pagtaas ng mga bagong kaso sa ibang pang rehiyon na malamang ay dulot din ng Omicron variant. Bukod sa Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon, Western Visayas, Eastern Pangasinan, Bicol Region ay nakikitaan na rin ang pagsipa ng mga kaso ng sa 2 linggong growth rate. Maaring may panahon na ang Omicron strain ay mapalitan na ang Delta bilang dominant variant sa bansa. Sa atin naman hong balita sa ibayong dagat, libo-libong estudyante ang nagpro-protesta sa kalsada at sa online laban sa face-to-face classes dahil sa pagragasa ng Omicron variant sa buong United States. Dapat umanong ibalik ang online classes habang nananalasa ang COVID-19, lalo na ang Omicron variant at Delta variant. Itinuturing ng mga estudyante na magiging COVID breeding ground o paanakan at pinagsisimula ng maraming pagkakasakit ng mga kabataan sa Omicron at Delta variant ang mga eskwela. Kung noon ay hindi gaano tinatabaan ang mga kabataan sa COVID, ngayon kasama ang marami sa kanila sa nasa 1 milyong araw-araw na nagkakasakit at mahigit 2,000 namamatay araw-araw sa United States. Lalo ngayong naunguna na ang Omicron variant at pinagbubuladan ng COVID-19. Sa Boston, may 52,000 estudyante ang sakop ng school district, habang sa Chicago, may 340,000 estudyante at sa New York, nasa 1.1 million. Sa kabuuan, may 5,000 eskwela sa buong United States ang nagdaraos ng face-to-face classes at nakararanas ang mga ito ng minsan ng isang buong araw na paghinto sa loob ng 1 linggo dahil sa pagkakasakit ng maraming estudyante at guro. Pinipilit ng pamahalaan na idaos ang face-to-face classes dahil nahuhuli na umano ang mga Amerikanong kabataan sa edukasyon. Subalit higit na inaalala ng mga estudyante ang kanilang kalusugan na napatunayan na rin umanong nakakaapekto o nakaaapekto sa kanilang mga pamilya. Marami umano na hahawaan sa loob ng mga eskwela at naiuuwi sa kanilang mga pamilya ang COVID. Bukod sa mga daan-daan na nagproprotesta araw-araw, mabilis din dumarami ang libo-libong sumasama sa mga online petition para ibalik ang online class ng mga klase. Pinoprotesta rin nila ang labis umanong kakulangan ng proteksyon na ibinibigay ng pamahalaan sa mga guro at estudyante sa face-to-face classes. Aksyon Radio. Showbiz Balita. At para naman sa ating balitang showbiz, sa susunod na Lunes ay mapapanood na ang The Broken Marriage Vow na pinagbibidahan ni Jody Santa Maria
Sue Ramirez at Sanjo Marudo. Aminado si Jody na talagang nakaramdam umano ng pressure dahil sa pagtitiwala sa kanyang kakayahan na pamunuan ng pamunuan ng ABS-CBN para sa malaking proyektong ito. Nawala lamang daw ang kaba ng aktres ngayong ramdam na nilang maganda ang kinalabasan ng naturang serye. Ngayon pa lamang ay pinag-uusapan na dahil sa kontrobersyal na tema nito. Ayon kay Jody ay natupad na rin ang kanyang pinapangarap lamang noon na makaganap bilang isang doktor. Ginagampanan ni Jody ang karakter ni Dr. Jill Illustre sa bagong serye ng Kapamilya Channel. Aksyon Radio. Sports News. Nako, tinapos ng Dallas Mavericks ang 11 sunod na arangkada ng Memphis Grizzlies habang patuloy ang mahigpit na kapit ng Phoenix Suns sa number 1 spot sa NBA at Western Conference. Sa Memphis, humakot si Luka Doncic ng triple-double na 27 points, 12 boards at 10 assists para sa banderahan ng Mavericks. 23-19 sa 112-85 pagpapayukod sa Grizzlies, 30-15. Sa likod ni Doncic, winakasan ng Dallas ang franchise best na 11-game winning streak ng Memphis. Napanood natin yan kagabi. Tumipa si Doncic ng 10 points sa third period para akayin ng Mavs sa pagtatayo ng 84-73 bentahe papasok sa fourth quarter kung saan hindi na nakadikit ang Grizzlies. Umiscore si Ja Morant ng 19 points para sa Memphis at may 16 at 12 markers sina Desmond Bane at Kyle Anderson. Ayon sa pagkakasunod-sunod, humataw naman si Devin Booker ng 35 points ng Phoenix Suns para igiya ang NBA leading Suns sa 32-9 sa 112-94 paggupo sa Indiana Pacers sa laro sa Indianapolis. Humugot si Booker ng 22 points sa third quarter para sa 80-76 abante ng Phoenix Suns bago nagpakawala ng 23-2 atake para iwanan ng Indiana sa 96-78 ang layo. Nagtala si center Deandre Ayton ng 27 points at 12 rebounds para sa Suns. Sa Chicago, naglista si Andrew Wiggins ng 21 points sa 138-96 pagrapido ng Golden State Warriors sa 31-11 sa East leading Bulls na merong 27-13. Nagdagdag si rookie Jonathan Kuminga ng 25 points at may 22 at 19 markers sina Jordan Poole at Stephen Curry ayon sa pagkakasunod. Alright mga ka-aksyon, ako isang ma-action morning sa lahat po. Ano Pala yung pinanood mo. Oo. And then nakita ko lang sa Instagram. Ayan, isang ma-action morning sa ating lahat mga ka-aksyon. Nako, yan, may mga babatiin muna kami ni Action Claire, no? Yes, batiin po natin ang mga nakatutok sa atin sa Facebook Live. Si Sir Salvo Marcancino, hello po sir, magandang umaga rin po sa inyo. Si Ma'am Mabilangan Familiar Janice, hello ma'am, good morning po sa inyo. At kay Ma'am Mari Lumalano, kay Action Radio yan. At sa lahat po mga ka-action, sa mga lahat po ng mga nakatutok sa atin sa Facebook Live mula pa po kaninang alas 5:30 ng umaga hanggang ngayon. Alas 5, sabihin mo na yan. Yeah! Ayan. Oo mga ka-action, magandang umaga po sa ating lahat. Ganun na nga din sa mga naka-tune in po sa atin sa 1161 kHz. Ayan, binabati ko lahat ng lahat ng mga kilala ko at nangamusta sa akin kagabi. Nako, isang ma-action morning po sa inyo. Ayan. Sa Action Claire, hindi siya nangamusta mga ka-action. Tulog ako. Binabati ko sila mga ka-action. Ayan, binabati ko si Paul John. Ayan, at binabati ko rin si Clyde, si Jiljan. At si Friends, ayan, binisita pa ako gabi. No? Ayan, hello po sa inyo. Happy birthday. Happy birthday kasi kay Jan Morant, Jan Morante, mga ka-action. Nag-birthday din siya kahapon. Ayan, nakarating sa akin yung dala ni Friends na cake. Sana all. Ayan,
Happy morning sa inyong lahat. Good morning. Oy, good morning din po kay Nanay Cecilia De Vera ng Amado Street, mga ka-action. Ganun din Uy, kay Ma'am. good morning kay Amado Street. Kay Nanay Cecilia. Good morning din po kay Ma'am Flor ng Aringay La Uy, Union. hi. Baka pupunta si Ma'am Flor dito. This day. Magki-claim siya ng vitamins. Oh. Kaya tumutok din kayo, mga ka-action. Good morning din kay Ma'am Precious Gem. Ayan, batiin na natin siya. Malay mo, bigla yan sumulpot. Tas At manonood din talaga yan maya-maya ng Oo, live. yan. Happy good morning po sa inyo. Ayan, binabati ko din si Luka Doncic. Char, joke lang. Si Devin Booker, ayan. Oy, tumutok pa rin kayo, mga ka-action. Gaya nga ng sabi ko kanina, ay nagbalik na po yung tanong-tanong natin. At ang makukuha po ninyo ay 4 po na boxes ng sodium Vitamins. ascorbate, ng Yes. vitamins, mga ka-action. Pero pag good mood naman si Action Alex, baka pwedeng gawing 5. Oh, Baka pwedeng diba? gawing 10. Ilang kon na rin yun, ilang buwan na rin na consumption yan, mga Yes, ka-action. ma'am. Bilang pag-aalaga sa ating katawan. Huwag niyong isipin yung consumption, yung pagtitipid, mga ka-action. Hanggat maaari, naku, laklakin niyo. O hindi rin, Char. overdose. Basta sabayan niyo ho ng fruits. Fruits pala. Manzanas. Yes. Manzanas, ubis, orange, at marami pang iba. mga Ayan, ang ka-action. oras na po natin, mga ka-action, ay alas 7:40. mga ka-action. Uy, nako, teka lang, batiin muna natin, Action Claire. Yun nasa ating text line ito. Ayan, binabati ho natin ang texter natin na 0549, isang ma-action morning. Sabi dito, pakibati mo rin kami dito, Action Claire, sa Pasima. Family Salinas, Pulok 7. Nagpapabati, Ador Salinas Senior. Ayan, batiin mo, go. Hi Hello po, magandang umaga po kay Sir Ador Salinas. At saka saan yun? Action, Alex? Pasima? Ano ba yun? Wait lang. Pulok 7. Purok 7. Oo. Pasima. Ayan, magandang umaga po kay Sir Ador Salinas. Pasima family at Salinas family. Pasima at Salinas family, mga ka-action. Magandang umaga po sa inyong lahat. At sana po ay nakangiti po tayong lahat dyan. Sana nag-breakfast na din po tayo, mga ka-action. Ingat-ingat Ayan. po tayo. Good morning din kay Artemio Boy Estrada at dyan sa Barangay Bunlag. Ayan, lakulun talag. Oy, magandang umaga din po kay Ma'am Francisca Hovero. Hello po, ma'am. Good morning po. Ayan, good morning din. Ayan, yung mga naka-quarantine. Hindi na sinabi kung saan. Basta yung mga naka-quarantine daw. Good morning sa inyo. Ayan, dadangal irapunod sikat tayo. Nakikinig daw sila. Ayan. At sana daw magbalik na daw ang normal sa dati Yes. from Ma'am Lori Parzan. Good morning po sa inyo, mga ka-action, at maraming Magandang salamat umaga din po. kay Ma'am Lori Parsan at saka sa Puzurubio, mga ka-action, at sa Manawag, Pangasinan, sa mga listeners po natin dyan. Sabi dito, nakabalik na para si Sir Ray Ortalesa. Ako, good morning po sa inyong lahat. Yes, ayun, nabanggit mo kanina. Ayan. Yes po, mga ka-action. Good morning po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. Wag niyo kong kakalimutan mag-text pa rin sa amin pong text line 0922-852-1161. Ayan. Para ho sa ating mga balitaktakan, shout out mamaya, mga ka-action, sa Barangay Patrol. Mag-text po kayo, mga ka-action. Bobombahin ho namin kayo ng tawanan siguro or ng magandang mga salita, mga wisdom. Saka syempre mga issue pa rin, mga ka-action. Ayan. Basta tabangan nyo ho yan, mga ka-action, maya-maya lamang alas 8 ho ng umaga. Hi, Ma'am Delia Cabais, nakita na kita, ma'am. Hi, ma'am. Good morning po sa inyo, Uy, maraming salamat pala kay hindi, mamaya pa pala, kay Uncle Paul. Pero batiin ko na siya ngayon. Pablo. Oo, si Uncle Pablo. Uncle Paul! Naging modern yung Pablo, ay. Oo nga eh. Kay Uncle Pablo pala, baka mamaya yung likuran ko. Alam na, hilot-hilot. Okay. Ayan. Anong Ilocano ng hilot? Ilot. Ilot. Yun. Magpapahilot po ako. Magpapailot. Ayan. Maraming salamat to sa lahat, mga ka-action. Oras po natin, alas 7:43, bago pa ako ubuhin. Action Claire? Oo nga. Kaya magpaalam na tayo, Action Alex. Okay, kasama ho sa ating technical side. Nawala tuloy tayo, mga ka-action, Yan ho ang kalipunan ng mga balita na kalap ng ating mga Action Radio reporters. Nakasama ho natin sa News and Information Desk Center, sa Action Jeric James Pasiliao at Action Davidica Tibakay. At nakasama din po natin sa technical side, si Action Conrad Alvarez, mga ka-action. Sa pangalan ho ng aming station manager, Section Violi Valdez Ferrer, kami naman ho ang inyong mga nakasama, kami ho ang inyong mga tagapagbalita.
Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Nag-iiwan na ho kami sa inyo mga ka-aksyon na isang mapagpala at maksyong morning at araw ho ng linggo. Nakatutok ho kayo or tumutok kayo sa programang Action Radio Balita dito sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon. Una sa balita, Sama-sama tayo, Pilipino.